It's a Saladmaster stainless steel kitchen tool. Ayan siya. Ganda-ganda nila. 6 siya. So, mayroon siyang tatak dito. So, at 6 na magamit mo sa kitchen. Ayan siya. Saladmaster stainless steel kitchen tool. Ito na siya. Nilagay ko ng paganyan. So, makita nyo. Ayan. 6 siyang item sa isang kitchen tool nila. So, ayan yung item nila. Saladmaster kitchen tool. 1, 2,